Alright. A few moments later. Guys, ito na yung pinagkakaabala ko kanina. Oh. Diba? Siguro hinukay na rin to noon. Tapos natakpan lang ng mga bato at buhangin. No? Ayun, oh. Walang magawa sa buhay eh. Ayun, oh, malapit na yung sunset. Tama ba? Sunset ba? Sunrise. Comment nyo sa baba. So yan yung mga luang walang katao-tao. Hapon na kasi mag alas 5 na. Alright, ganda ng panahon, no? Yan. Charis. Ano, may naghuli pa ng isda dun. Tapos ito yung rock garden. Tapos dun yung old rock. Mas malalim to. Pwede ka tumalon. Nakapapakita ko sa inyo. Alright guys. So ayan, nandito tayo sa Batog, sa Bulinaw, Pangasinan. Alright. Ayan, so ganito lang naman ang itsura niya. So time check tayo. Mag-alas 6 na. Ayan, so magsa sunset na. Tama ba? Sunset, sunrise? Comment nyo nga sa baba. Ayun, oh. Ganda. So bali ito yung kanilang paliguan na hindi ko alam kung hinukay nila to o talagang ganito na to. Yan, oh. Diba?
malalim yan, pwede kang ano dyan, tumalon. So bali yung ano siya, parang bukal. So bali dito galing yung kanyang tubig. Yan ang lakas, nakikita nyo ba? Yan, so bali hindi siya mawalan ng tubig kasi nga nakahukay siya, or parang hinukay siya ng malalim. Ano, daming isda, may mga isda pa. Ano isda? Linaw ng tubig oh. Grabe. Yun oh. Palubog na yung araw guys. Palubog na yung araw. Alright. Grabe. Oh. Sa Batog lang ito matatagpuan guys. Ayan, boses ko parang bakla. Laki ng isda oh. Hindi ko lang alam kung makikita niya. Ayun oh, so dito sila tumatalon. Ayun oh, mula dito. Dito. Napunta doon. Kaso nakakatakot eh. Yan siya oh. So bali dito galing yung pinaka tawag dyan, bukal. Ayan oh. Bumubulwak pa yung tubig. So yung tubig maalat saka yung matabang pinagsama. Sana all kasama. Yan oh. Tapos yan yung araw, palubog na kasi mag-alas 6 na dito sa Pangasinan. So located pala to sa Bulinaw. So pag galing ka ng pinaka town proper ng Bulinaw, Pangasinan ay karating mo to ng siguro mga 5 minutes lang. Buat tayo. O diba? Ayun o. Na yung hanggang saan. Kita na yung abs ko. Hanggang dito, hanggang tuhod. Ayun o. Lalim. Alright. So yun lang. Sana nagustuhan nyo itong video na to kahit walang kabuluhan. Alright, so yun lang po. Maraming salamat. Bye bye.